Alam mo kayo eh. Kakain ka, nakalaw din eh. Malaw tumakit mo. Kaya ang station sa camera ha, sa kuryente lang din ha. Extension ginawa yun. Station. Oo, banta kay Pampahin. Kaya bang Ito ko na rin. extension ako. Hindi ko na. Puto mo. Sige mamaya. Hindi, Ay, sige, okay. Okay lang. Padali mo yung charger. Sa ano. So ito, wala itong masahin. Kaso? Kaya tika mo, hindi na rin dumiretso yung tuhod niya. Eh, tigas po eh. Puro ng pulat eh. Isang taon eh. Hindi, tutuloy sa kabila. Naawa na po. Nagtuhod din na nagtuhod. Ganda ba rin, no? Sabi niya, lumabot na daw yung sa akin. Hindi po siya naiinom. Are you okay, Dani? Are you okay? You're okay? We will take it, Lord. Yeah. Gusto natin, gabi. Ay, baka. Ba't kasi nalumako? Sumayon siya na yung